Magandang araw sa inyo, mga kaserye. Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang Stainless Ability. Nag-iisa, walang sariling pamilya, at maituturing na mayroong napakalungkot na buhay ang matandang lalaki na si Benji. Ngunit sa kabila ng pagiging isang matanda niya ngayon, ay nagawa pa rin niyang makabili ng isang bahay sa isang lugar kung saan bago lamang siyang residente roon. Dahil walang kasama si Benji sa araw-araw niyang pamumuhay, ay lumalabas na lamang siya para mangisda. Ito na lamang ang kanyang pinagkakaabalahan at nagiging paraan din ito upang makatakas siya sa kalungkutan. Isang araw naman habang nasa loob ng kanyang bahay si Benji, ay mayroong hindi inaasahang bisita ang kumatok sa bahay niya. At nang buksan ito ni Benji, ay bumungad sa kanya ang isang hindi kilalang lalaki. Magandang araw po, Mang Benji. Tama naman po ko, di ba? Benji po ang pangalan niyo. Sumagot naman si Benji at sinabing, Magandang araw rin sa'yo. Oo, tama ka nga. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Muli namang nagsalita ang lalaking ito. Pasensya na po kung nabigla ko po ata kayo pero usap-usapan na po kasi kayo dito sa aming lugar. Alam naman po natin na kakalipat nyo lang dito at gusto ko po sanang makipagkaibigan sa inyo dahil napansin ko po na parang wala talaga kayong kakilala rito eh. Nga pala, Roman po ang pangalan ko. Kahit hindi naman kilala ni Benji ang lalaking si Roman, ay kinatuwa pa rin niya ang pagbisita nito sa kanya. May katagalan na din daw ang pananatili niya sa lugar na iyon, ngunit ito lamang din ang unang pagkakataon na mayroong taong nagkusang lumapit sa kanya para makipag-usap. Kaya hindi na rin nagdalawang isip pa si Benji na makipagkaibigan dito dahil mukha naman daw itong mabuting tao. Maya-maya pa ay nagpatuloy muli ang kanilang pag-uusap. Mang Benji, mag-isa lang po kayo rito, no? Wala po ba kayong pamilya? Kung ako po ang nasa sitwasyon nyo ay malulungkot talaga ako ng sobra. Napatawa na lamang si Benji at sinabing, Oo, Roman, wala talaga akong pamilya. Hindi ko na rin kasi nabigyan ng oras ang sarili ko dati para makahanap ng mapapangasawa eh. Alam mo naman, kapag sa mga edad na katulad mo ay puro trabaho talaga ang ginagawa natin. Kailangan mo lang sanayin ang sarili mo na mag-isa. Kaya ito, sanay na rin ako sa buhay ko. Sa sinabi ni Benji ay mayroong tanong ang namuo sa isipan ni Roman at kagad din niya itong tinanong dito. Tama po kayo Mang Benji, pero matanong ko lang po, ano po ba ang pinagkakaabalahan niyo dati noong malakas pa po ang pangangatawan niyo? Kagaya ng pangingisda ko ngayon ay ganun din ang ginagawa ko noon paman. Ang pangingisda na rin kasi ang kinahiligan ko kaya hanggang ngayon sa pagtanda ko ay hindi talaga ako tumigil na gawin yon. Sambit ni Benji. Habang lumilipas ang mga araw, sa tuwing nabisita si Roman ay napapansin nito na nagkakaroon nga palagi ng mga bagong gamit si Benji sa loob ng bahay nito. Nagtataka na lamang talaga si Roman dahil paanong araw nito nagagawa na makabili ng kung ano-anong bagay sapagkat ang alam niyang hindi naman ganun kalaki ang kita sa pagbebenta ng mga isda. Nagdaan naman ang 2 linggo, isang araw muli, habang nakatambay sa tabing daan ng lalaking si Roman ay nilapitan siya ng isang niyang barkada at kinausap siya nito. Buti at nakita kita, Roman. Kanina pa kasi kita hinahanap eh. Anong balita ron sa matanda? Mayaman ba siya? May mapapakinabangan ba? Sumagot naman si Roman at sinabing, Yun na nga pare ang iniisip ko. Hindi ko alam kung mayroon ba tayong makukuha sa kanya. Isa lang pala kasi siyang mangingisda pero sa tuwing nabisita ko sa bahay niya ay may bagong bili palagi ng mga gamit.
Hindi lang ako sigurado kung may pera ba talaga siya. Napangiti na lamang ang barkada ni Roman at muling nagsalita. Naku paring Roman, huwag kang papalin lang sa itsura o kahit sa pagiging isang mangisda ng matandang yan. Tingnan mo, isa na siyang matanda pero may pambili pa siya ng kung ano-anong mga bagay. Siguro ay maraming ipon yan dahil wala naman siyang ginagastusan kundi ang sarili niya lamang. Tiba-tiba tayo dyan paring Roman dahil baka napakayaman pala niyan. Sige na, tirahin na natin ang bahay niya. Sigurado na hindi na rin makakapalag yan dahil matanda na yan. Saka hindi naman na tayo makikilala dahil may taklob ang mga mukha natin. Sa kabilang banda naman, isang gabi, tuong matutulog na sana ang matandang si Benji, ay bigla siyang nakarinig ng mahinang yapak at narinig din niyang dahan-dahang bumubukas ang pintuan ng kanyang bahay. Alam ni Benji na nilock naman niya ito at sa pagkakataong iyon ay napagtanto niya na nilolooban na pala ang kanyang bahay kaya kagad siyang tumawag ng mga pulis. Samantala, masayang-masaya ang dalawang magnanakaw habang kinukuha ang mga gamit sa loob ng bahay ni Benji. Ngunit nagulat na lamang sila nang biglang ang lumabas si Benji sa kwarto nito at matapang silang hinarap. Pero hindi na rin nagdalawang isip ang mga magnanakaw na ito na saktan si Benji dahil alam nila na kayang-kaya nila ito lalo na't dalawa pa sila. Subalit ang hindi nila inaasahan ay nang mabaliktad ang sitwasyon. Imbis nga kasi na si Benji ang maging lamyado sa kanila ay ang dalawang magnanakaw pa nito ang napuruhan at nabugbog. Kahit matanda na rin kasi si Benji ay nalaman nila na napakalakas pa pala nito. Kaya bigo ang pagnanakaw na ginawa nila. Tinanggal ni Benji ang taklob sa mukha ng mga magnanakaw para malaman kung sino ang mga ito. Pero nagulat na lamang siya nang makita ng dalawa niyang mga mata na ito nga ay walang iba kung hindi ang lalaking si Roman kasama ang barkada nito. Itinuring pa naman kita bilang tunay na kaibigan, Roman. Pero hindi na rin nakakapagtaka na ginawa mo ito sa akin dahil una pa lang ay napansin ko na sa tuwing nabisita ka rito ay grabe ang paggala ng mga mata mo sa loob ng bahay ko. Pero yun nga lang, nagkamali ka ng pagkakakilala mo sa akin dahil hindi ako basta-basta isang matanda na iika-ika lamang. Kaagad na ring dumating ang mga pulis doon at nagulat na lamang si Roman nang makita niyang sumaludo ang mga pulis na ito sa matandang si Benji. At nang arestuhin na rin sila ay mas lalo niyang kinagulat ang sinabi sa kanila ng mga pulis. Maswerte pa kayo dahil hindi kayo tinuluyan ni Sir Benji. Malakas siguro ang loob niyo para looban ang bahay niya dahil alam niyong dalawa kayo at matanda na rin siya. Pero nawawumali kayo, no? Kung hindi nyo pa nakikilala si Sir Benji ay isa siyang veteranong sundalo. Hindi talaga makapaniwala ang lalaking si Roman nang inaakala niyang mangisda at uugod-ugod na matandang si Benji ay isa palang veteranong sundalo. Labis niyang pinagsisihan ang ginawa nila rito, ngunit hindi na raw niya maibabalik ang oras para maitama ang pagkakamali niya. At ang tanging kailangan na lamang daw niyang gawin ngayon ay pagbayaran ang kasalanan na nagawa niya. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang Stainless Ability.